palangga, and welcome back to my channel! Good morning, nakapagkape na ba kayo mga palangga? So, this is just a quick video that I'll be doing today mga palangga. I will be unboxing the pair of dogs that I've got. Yeah, you heard it right. Doc Martens mga palangga. I bought 2 Doc Martens mga palangga. So, i-share ko sa inyo. I'm going to make this video quick lang kasi I want you to take advantage of the sale at the same time. They're currently on sale sa may Glorietta na branch nila. I will link the address in the description box below. So, wag na natin patagalin. Let's do the unboxing. So, bago po tayo mag-start, pamay na lang po. Yes po, pamay. Kung bago ka po sa channel ko, please don't forget to like, share, subscribe to my channel. I'm doing content, anything or everything under the sun, mga palangga. So, let's go ahead and do this. Yung pinakauna natin na i-unbox mga palangga is their classic. This one is in brown in color, size 10, and then this is what we call the, check natin yung kodigo ko, the 1460 Pascal suede lace up boots, mga palangga. You know naman na si Docs is known sa soul nila. Ito yung pinaka the best talaga sa part ng Docs because Docs are built to last talaga mga palangga. So pangmatagalan talaga siya. Yes, expensive siya, but in the long run, if you have a pair of this, it's all worth it. Ito yung tinatawag nila na air cushion na sole. Sobrang soft at sobrang hindi siya mabigat, and at the same time, sobrang durable niya talaga. I have one, naikwento ko lang ng very quick, no? Dati bumili po ako ng Docs, pero sa ukay-ukay ko lang siya nabili. I remember grade 6 ako noon, nakabili ako sa ukay-ukay, and that lasts for 3 to 5 years. Pero ano siya, ukay-ukay lang siya mga palangga. So ito, this is brand new and one of my faves so far. And 50% off. Wow! Trademark nila for their boots. So, good thing about this type of boots, mga palangga, kasi you can wear this anything you want. You can pair this in your OOTD, like pwede sa shorts, pwede sa dress up, pwede sa dress down. And then, since pure leather siya, mga palangga, guarantee you that value for money talaga is triple check talaga when it comes to this type of classics ni Doc Martens. So, yeah. And if you want to see my try-on mga palangga, stand by sa Facebook ko. That's at ᴍᴜsɪᴄ. I will go ahead and share to you my OOTD on how I'm going to wear this. So ready ka na sa second pair mga palangga? Okay, for this one, ito talaga yung personal choice ko. Sobrang ganda nito. This is a loafers mga palangga. This is what they called Adrian Snaffle na loafers in leopard. Ready na kayo? Ganda niya, di ba? Pwede itong pangsampal sa mga walang hiyang ex natin. Charot!
both of these shoes mga palangga, FYI, 50% to. So, bali nung nag-cash out ako, parang bumili lang ako yung price na binayaran ko para sa isang sapatos lang. So, I encourage you talaga to visit their store. Look for Jomar. Siya yung manager doon. Siya yung nag-assist sa akin. And then, as per Jomar, yung sale nila is ongoing up until July 31st, mga palangga. So, ano pa yung inaantay nyo? So good na sa Doc Martens, sa Glorietta. I'm not sure kung sa ibang store nagsisale din sila mga palangga. Ililink ko po yung official website ni Doc Martens at saka yung Glorietta page mga palangga ni Doc Martens. Okay? Hope you find this video na helpful mga palangga. And if there's something na nakatulong sa inyo, don't forget to share this video. Tag your friend for this special features ni Doc Martens. Sayang yung sale mga palangga. So, stay happy. Chill lang tayo mga palangga. I hope you have a great week ahead of you. Take care. God bless. This is ᴍᴜsɪᴄ, your travel buddy, and see you again on my next video. Bye! So, tip lang mga palangga, kung ikaw yung kagaya ko na mahilig sa sapatos, huwag po tayong maging panic buyer mga palangga. So, yung gawin natin para makita natin yung gusto nating sapatos. Una is mag-search po muna tayo. Let's say, for example, may gusto akong particular brand, just like ako mahilig ako sa Docs, mahilig ako sa Adidas, or sa kahit anong sapatos, basta belt ko. Hahanapin ko muna yung store na kung saan yung sapatos na yun. And then second, mag-check muna ako doon ng mga design, kung ano yung gusto ko. And then third, magtatanong ako, magkano po ito? Is this on a special rate po ba? Or regular rate po ba? Kung regular rate, nagsisale po ba kayo? Pag nagsisale, ask when po yung nagsale niyo. And then, pag sinabi doon ko pa lang siya babalikan to purchase one. At least, nakuha mo yung gusto mo and at the same time, nakasave ka po.